Ako Bicol Cup Camarines Sur. Brought to you by Congressman Zaldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasulog pa. We welcome you everyone inside the Fuerte Sports Complex in the municipality of Pili for our quadruple matchups. For our third game, Team Calabanga versus Team Canaman. For the starters of Team Calabanga, jersey number 4, Van Presnilia. Jersey number 6, Robin Cano. Jersey number 14, Alan Ria. Jersey number 18, Jeffrey Quijano. Jersey number 28, Mark Lesano. And for the starters of Team Canaman, number 4, Carlo Arcilia. Number 6, Dexter Mendoza. Number 18, Carlo Carroche. Number 24, John Doloso. Number 30, Ian Bobier. And officiating officials for the ballgame are Crew Chief Bong Julia. Umpire 1, Edmond Faraon. Umpire 2, Rosel Ponte. This is your Ako Bicol Cup Camarines Sur Atito! At muli pong nagbabalik ang inyong Ako Bicol Cup Camarines Sur. Kamay po ang inyong mga kasama sa larong ito between Team Calabanga versus Team Canaman. At ako po ang inyong likod, si Coach Nuki Sabio, kasama si Coach Mark, ang inyong game analyst for this double header natin, 3 and 4. Yes, actually this is a quadruple game. So nandito na po tayo sa pangatlong game ngayong araw. So yeah, back to the ball game tayo with Ian Bobier with the shortstop there. For Bobier, at naka full court press, pressure and trap ang Team Canaman. Kaso na-break agad yon with the sorry miss for Alan Tria. Dexter Mendoza kayong bababa, naagawan ni Mark Lesano. Lesano, advance pass to Alan Tria for 2. He's not going to miss the same shot twice. So, tama ba ako, Coach? So, every game ngayon for Canaman counts as they are trying to vie for I think, top 1 or top 2 spot for District 2. Ang gandang moves naman yun ni Awo Arcilia with the spin move in the baseline. Ayan na, na-break ulit ang depensa. Ayan na naman Alan Tria with the back-to-back layups. 2 points, Tria. So dito, Coach, ang Calabanga naman, ang Team Calabanga, naka-half court, 1-2-2 sila. Medyo nakaangat-angat yung 1-2-2 nila. Coach, while Canaman is opting to play I think a half-court set na trap. Yes, Doloso to Mendoza. Mendoza times for 2, no good yun. Kuha pa din ni Mark Lesano yung kanyang rebound. Dire-diretso against Mendoza. Lesano medyo napasobra yung tira, rebound ni Doloso. Doloso to Arcilia, intercepted by Tria. Tria, kick out pass to Lesano. Lesano, kaboom for 3. At si Kauntol. Carroche ang baba ng bola. Pasa kay Bobier. Hand off to Arcilia. Pasa kay Mendoza. Carroche for 2. No good. Rebound by Tria. Advance pass to Lesano. Lesano again. Versus Mendoza. Nakakuha ng foul doon. And Lesano running the fast break 3v1. Paid prudence. And now he's heading to the line. So, talagang inaatake nila. They want to turn up the pace. And with that, he's going to earn his 2 points at the line. So I think si Lesano is an additional dito sa Team Calabanga. He plays as an import.
sa mga gusto pong malaman ng rules, every team po is allowed to change import. Dalawa po ang import per team. So pwede po yan palitan kahit anong let's say nasa elimination, semifinals or finals, pwede po magpalit ng isang import sa dalawang import. So ibig sabihin, dalawang import, dalawa din ang pwedeng ipalit. So back to the ball game. Mendoza to Arcilla. Arcilla ngayon kay Bubier sa ilalim, na foul siya ni Cano. Hard foul yun, coach. Talagang no counted. Oh, coach, and that was actually a very good pass from the wing. When Bubier was trying to seal, talagang nakita nila, or it's part of their game plan talaga to feed the post. Oo, so yung foul nakuha ni Bubier kay Cano. Si Cano, isa sa mga super veterans ng Team Calabanga. Halos di kami nagkakalayo ng kaedaran nito. Talaga isa siyang mga pride of Calabanga pagdating sa laro ng basketball. Mga ano pala to, mga kabats. Yes, bats. Tarabats, sabi nga niyan. Bats Okay, make. back to the ball game. Lizano bababa yung bola, pasa kay Quijano. Jeff Quijano, binalik kay Mark Lizano. Didiscarded dito si Lizano. Set down, nakasona yung Kanaman ngayon. Nginang pick kay Cano si Lizano. Lizano drives, pass to Tria. Tria to Lizano. Cross-court pass to Presnilla. Kaso mintis yung rebound di Caroche. Advance pass ngayon, outlet kay Doloso. Doloso cross-court to Mendoza. Mendoza attempts for 3. Kaboom! Again, another excellent cross-court pass from Kanaman, coach, recognizing the strengths of their teammate and while they're filling the lanes. Gandang breaks naman yun ang depensa. From Presnilla to Quijano. Easy layup again, coach. Kailan na sila? I think that's the 6th or 8th fast break point. Fast break, yes. And converted yata doon, mga 3 o 4 na fast break points ng Team Calabanga. And if I'm not mistaken, coach, nakaka-fast break ang Calabanga every time Kanaman sets their half court, Yes. full So, court. Ito, coach, kaibahan, no? Pag may magaling na point guard, kaso nga lang nag-turnover on cue. Doloso ngayon, the drives, wala, at may foul matatawag doon kay Dexter Mendoza sa ilalim. Medyo kiniliti lang konti si Mark Lizano. Konting lang, tulak lang. And napakaganda ding sales job sa part ni Lizano selling that contact, coach. Ayun na ulit, si Alan Tria, bagyang buwelo doon, didiretso na. Boarding, hindi pumasok, humingi ng foul, walang tawag. Karochi ngayon bola. Drives, pass to Dexter Mendoza for 2 points. Yes, sir. 2 points. Mendoza. I think that's the fifth point for Dexter Mendoza in this quarter, coach. Kanaman still with a 1-2-1-1 full court defense ngayon, which is gladly na break naman ng Kanaman. And now to Cano, attempts sa tres. Boom! Cano for 3. And that 3-point shot, coach, is brought to you by Hotel St. Elmo's. Yeah, so yun ang risk, coach, no? Kung full court press, meron talaga mabubuelo doon. Oh, coach. Roche to Arcilla. Arcilla, pasa sa gitna kay Bubier. Bubier for 2, no good. Rebound by Jeff Quijano. Pasa kay Mark Lizano ngayon, didiskarte ng bola. Pass to Cano. Balik kay Lizano. Si-signal ng play, binigyan ng screen ni Quijano. Uy, pick and roll sana yun, kaso hindi nagka-miscommunication. Ngayon na, Mendoza tumatakbo. Pinasa kay Caroche. Caroche for 2. Yes! 2 points. Caroche. And they were made to pay dearly for that costly turnover on the error from that pick and roll between Quijano and Lizano. Medyo malayong attempt yun ni Presmilla. Kabong pa din! May angulo talaga yung tira ko. Nasa rhythm eh. And that shot by Presnilla is brought to you by one of our sponsors, Miss Ibis Bay. Miss Ibis, pag nasa Miss Ibis ka, hindi mo na siya mamimiss. Oo. Ayan na, Presnilla ulit nagmamadali. Balik kay Alan Tria, kinaliwa. Pasok yan. Points. Alan Tria. Running score natin, 19-12 in favor of still Kanaman with 4 minutes and 20 seconds remaining time the first quarter. Calabanga, coach, leading. Oh, Calabanga is leading, sorry. Oo. So, we have 4 minutes and 14 seconds left with that foul called on the side of Kanaman. Oo, naka-rebound doon kaso na-foul ni Cano si Bubier. Robin Cano. Second personal foul. Second team
So substitution tayo dito. Kier Enrile, ang gwapong-gwapong player ng Calabanga. Nag-sub na ngayon kasama si Ken Kadag. Pinalitan si Jeff Kiano at si Cano. Oo. So, Kier Enrile now mans the middle for Calabanga. Yes. Uy, blind pa sana yun ni Barcena. Barcena ngayon, subok. Ayan, pinasa kay Duloso sa ilalim. At may kasama pang foul. Unfortunate doon, coach, sa broken play na yon from Kanaman. Kala ko nag-overpassing sila. Fortunately, Duloso recognizing that, takes the shot and gets the end one from the contact. Yes, coach. Kala nga natin talaga, mabibitawan na eh. Yung pala yun. Ayun, namintis lang ni Onsay Duloso yung kanya sanang 4-point play. 3-point. Oh, yan. 3-point play, sorry. Yan. Mintis doon yung tira ni Ken Kadag. Rebound ni Bobier. Pasa kay Barcena. Barcena disiskarte. Pinalik kay Bobier. Bobier drives. And pass to Alaray. Alaray with a one-handed floater. Oo, specialty yan. Sa Yes. mga specialty ni Alaray, yung mga teardrop floater from the baseline. So ayan, medyo malakas lang yung pasa ni Mark. Kasama doon. Yan, converted na ang turnover ni Alaray. And if they continue to do that, coach, against Team Kanaman with Alaray, Alaray is going to make them pay, as expected in that sequence. Presnilla with a double and triple crossover there. At binigay Kirisano, kumuha ng bola si Kier Enrile. Poposte na sa ilalim, nakalabaw na si Kier Enrile, kaso nakakuha ng foul dito kay Jaymar Alaray. Nangangalabaw na ang dating big man ng Ateneo Golden Knights na si Kier Enrile. Oo, at ang idol niya daw ay si Carmelo Anthony. Mellow time ngayon sa free throw si Kier Enrile. Kaso mintis. Yan lang. Kulang sa bend ng knees ang Melo ng Ateneo dati. Tignan mo naman ko, ang pogi talaga ng... Pogi talaga. Forma pa lang, ulam na. Kier Enrile yan. Pasok yan. Split yung free throw, coach. Oo, coach. So score now, coach, is 20-18 with Calabanga leading by 2 points with 3 minutes and 2 seconds left in the first quarter. Ayan na, bola ngayon ng Kanaman, binigay kay Barcena. Pass to Duloso. Duloso to Jaymar Alaray. Alaray, shots fake. Ian Bobier, inside pass to Duloso. Pinilit, pasok pa rin. Onside Duloso yon. So good passing again by Team Kanaman. Halos hindi mo marinig na binaba yung bola sa floor, coach. Talagang pasahan lang. Yes. So Alan Tria ngayon, binigay kay Stingor. Quick shot kay Stingor. Dennis Stingor kasi hindi pumasok. Barcena na ngayon, nagmamadali. Ng bola. Medyo may konting pagsipa pero good luck, sabi ng ref. Dennis Stingor, pinasa kay Alan Tria. Alan Tria to Presnilla. Van Presnilla attempts against sa tres. Kapos yan. Rebound ni Onsay Duloso. Pinasa kay Wawa Barcena to Jaymar Alaray. Torrelata. Easy 2. With the boarding. So running score ngayon, 22-20. Nakuha na ngayon ng Kalamangan ng Kanaman. Laban dito sa Calabanga with 1 minute and 50 seconds remaining in the first quarter. So Presnilla again. Kanaman, coach, is I think playing a man-to-man defense now against Calabanga. And they're running. Onside Duloso with a layup. Mintis yan. Rebound, kuha ni Presnilla. Nakakuha ng foul. Pushing foul doon kay onside Duloso. Number 24, John Duloso. First personal foul, fourth team foul. And there's now a timeout called by Ceasefire. Team Calabanga. Ceasefire. So, ano kaya, coach, yung magiging adjustments natin dito sa tingin mo sa side ng Calabanga since Kanaman has regained the lead with 2 points? So siguro naman nagbabago kasi ng depensa, coach, yung Kanaman. Maganda yung pinapakita nilang depensa from 1-2-1-1 na full court nila, tapos binababa nila dun sa zone pag nababa na yung bola, and then ngayon
medyo nagulantang yung Calabanga nung biglang nag-man-to-man half-court defense yung Kanaman. Medyo tight yung defense tapos nag-cost ng turnovers and then converted ng Kanaman yung turnovers. So siguro kailangan lang ng composure at konting yun na. When we say composure, kailangan nag-iisip ka na dun eh. Kung anong binibigay sa'yo ng depensa, yun din ang re-react ninyo na dapat galawin mo. Siyempre parang ganun talaga. Kilala natin to, si Coach Tope ng Kanaman talagang he's changing up his defense if he can according to the players na nakikita niya against their team. Yes, pagdating naman sa adjustment, talagang hindi niya magpapabaya yan si Coach Tope. Veteranong coach din yan. Back to the ball game. So nagpalit ng mga players dito. Ayan na, nakaman-to-man half-court pa rin ang team Kanaman. Dennis Stingor ngayon, hingi ng screen kay Ken Kadag. Ken Kadag slides, kaso na-anticipate dun. Kuha pa din ni Ken. Lays it up for 2. And that's actually a very good play out of the timeout, Coach. Scoring and tying the game. Yes. So Jason Relata ngayon, ito na kay Barcena. Barcena, gives it to Jamar Alaray. Inside pass to Bao. Ganda ng ball rotation, Coach. Ganda Muntik talaga. Pa. So talagang alam nila, Coach, na kahit nakatalikod pa from a good pass from Bao to Doloso, and that earns them another two strikes at the charity. In that possession, Coach, lahat sila nakahawak ng bola. First kay Relata sa other side, binalik kay Barcena, binalik kay Laray, then dito kay Relata, tapos si Bao, huli kay Doloso. Oo, talagang 2-3 dribbles lang, Coach, nakita natin. Tapos ngayon nasa free throw na sila. Ang napaka-efficient ng ball and body movement nila ngayon. Hindi naman talaga pwedeng bola lang yan yung gumalaw doon. So it's just coaching terminology and the old method of terminology na ball movement. Siyempre kailangan din gumalaw ang tao. Lang hindi kayo gumalaw dyan, hindi nyo marireceive yan. Oh, siyempre kung stationary lang, mabuti pa naging cones ka na lang, di ba, Coach? Yes. Palamuti ka lang dyan. Anyway, back to the ball game. Dennis Stingo, didiskarte with the layup. No good. Rebound to Jason Relata. Pinasa kay Bao. Nabitawan yung bola. Nakuha ni Ken Kadag. Outlet pass. At may turnover tayo doon. Committed by number 10, si Ray Arcos of Calabanga. Bola ngayon sa Kanaman. Ayan na, nilabas na yung bola. Nakatalikod pa yung depensa. Buti na lang at tumama sa likod ni Poging Kierenrile. Oo, napakagandang depensa Ni Kierenrile. Di pa nakatingin yun. Oo, may ano to eh. May anting-anting siguro tong player na to. Oo. Partida. Ken, isa ding shooter yan, si Kenneth Estrada. Oo, kung may Ken Kadag sila, meron pa silang Ken Kadag at Ken Estrada. Duty foul doon si number 23, Kierenrile, para ma-stop ang fast break. Penalty situation na ngayon ang Team Calabanga with 9 seconds remaining. And Kanaman now gets the lead with 24-22 seconds, 22 score, and Relata will attempt for 2. And possibly, Coach, if Kanaman or Calabanga rebounds the ball, I think this would be the last possession of this quarter. Sayang, mira to magmintis, Coach, si Jason Relata sa free throw. Oh, isa to sa mga players to watch natin for this game. Yes. Very known scorer, super veteran din tong tao na to. Prolific scorer din. Ayan, pasok na split free throw doon ni Kuya Jason Relata. Ayan na, Rex Arcos ngayon. Naka full court press ang team Kanaman. Muntik ng maagaw at naagaw na nga. At ayan na nga, with 1 second. Ay nako, sayang yun. Good defense, but they failed to realize that the shot clock was winding down to 2 seconds. So medyo nasayang doon kasi panira na. Pinasa niya, no? Although okay pa rin, ang ganda ng hustle at nagtapos ang ating first quarter sa Kartada 25-22 at Kalamangan. Nakuha na lang ngayon ng Kanaman after Calabanga with a very good start at so many open layups, diba, Coach? Oh, and a very good recovery on the part of Kanaman. I think nagpapapawis lang sila kasi kahit mainit ang panahon dito sa loob, malamig. So iba yung atmosphere dito sa loob. And syempre, this kind of atmosphere is brought to you by walang iba kundi Ako Bicol Cup lang. Yes, kaya brought to us by, syempre, Congressman Saldico, ang Lodi ng Bayan. Oo. Ako Bicol Party List, thank you. And as we watch the highlights
for our first quarter. Salamatan muna natin yung mga sponsors natin dito. We have Misibis Bay. Pag nasa Misibis Bay ka, hindi mo na siya mamimiss. Yeah. Highlands Legazpi. Kita na yan ang overlooking sa Highlands at Hotel St. Ellis. And yung Hotel Veneza. Veneza, yes. At start na tayo ng second quarter. At muli nagbabalik ang inyong AKB Camarines Sur. Ako Bicol Camarines Sur. Dito na tayo sa pangalawang yugto nitong third game ngayong araw. Sa mga hindi pa pumupunta dito, abay pumunta na kayo dito. Napakalamig dito. Tingnan nyo naman yung mga manonood. Nakahawak sa kanilang mga kamay at kasi nilalamig. Kung gusto nyo ng papresko, punta na kayo dito sa may Cap Fuerte Sports Complex dito po sa Capitol ng Pili. Alright, back to the ball game tayo. Ayan na, nagkakagirian sa rebound. Nakuha ni Ken Estrada. Ken Estrada ngayon pinasa kay Mark Lizano, their number 1 point guard. So Mark Lizano ngayon pinasa kay Ken Estrada. Times for 3, pangalawang attempt niya yan. Wala pa din. Rebound ni Ken Estrada. Pass to Kieran Riley. Medyo kapusyaan lang. Oo, sayang yung high-low ng dalawang big man doon, coach. Kaya lang di nila na-convert. Di nila na-convert. Ayan na. Tira sa ilalim. Si Jason Relata nakakuha ng foul against Ken Kadag. Again, coach, talagang i-highlight natin dito. And I think this is the way Kanaman plays. They are showing good ball and body movement every time they're on the offense. Yes. Konting dribble lang, pasa, and you will find an open man cutting or driving towards the basket. So ang ganda ng mga cutters nitong Kanaman eh. So tapos binibigyan, nire-reward yung big man. At so marami silang mga aggressive scorers dito na pwedeng makapuntos anytime na mabigyan ng buwelo. Kahit hindi buwelo, kaya nilang ipuntos yan. 2 for 2 dito kay Jason Relata sa kanyang free throw. At naka full court pressure na naman ulit ngayon ang team Kanaman. So Dennis Stingorop, nabitawan yung bola lang. Ano kaya ang hatol ng ating mga referees? Sabi ni ref, Julia, still Calabanga basketball. So same ball tayo. So baseline out of bounds, Coach Dennis Stingor. Napakagandang fake yun. Yun lang, hindi lang na-convert. Nakuha pa din ni Dennis Stingor. At Jay Maralaray, sipag na sipag dire-diretso. Yun lang. Walang foul yun. Balls on play pa rin. Dennis Stingor, pass to Ken Kadag. Back to Stingor. Stingor, butatang, inabot kay Jason Relata. So very good sequence on both ends of the floor. Running and defending. Talaga naman wala silang binibigay na easy shot. Both for Calabanga and Team Kanaman. So itong mga players natin, Diyos, kung makikita mo, patawa-tawa pa sila kasi halos magkakaibigan lang naman to. At the same time, during their prime and during their youth, yung karamihan dito, magkakampi at siyempre, gagaling talaga maglaro. Okay, and if I'm not mistaken, yung iba dito, magkakakampi pa sa mga liga dito. Yes, Oo. mga commercial league dito. Gandang pihit naman yun ni Jeff Quijano. 2 points yan. So, Quijano, I think, is the one of the youngest. Oh, yes. in their main center. Showing us why he earns the spot as their main center. Tapos si Mark Lezano naman, ang kanilang main guard dito. Oh, pareho mga young guns. Yes, mga baby boys pa. So kaya so lang, nakakuha na naman ulit ng foul doon si Mark Lezano. I think it's his first foul pa lang naman. And there's a substitution, coach. Substitution for Dennis Stingor and Paul Canlas. Enters this ball game. Yes. So layong attempts yun ni Wawa Barcena. Kaso nga lang, medyo adjust natin yung ring next time. Oo. Nakulangan, coach. Nakulangan yung tira. Adjust ng konti. Ayan, Mark Lezano ngayon dadala ng bola. Swabing-swabe lang mga crossover. Ayan, relax na relax lang. So, nag-horns ngayon, coach, ang play ng Calabanga. Okay, another one. So, Ken Kadag ngayon, attempts against sa 3. Wala, rebound ni Wawa Barcena. Wawa Barcena, bababa ng bola, dire-diretso. Kaso bad pass. Maling teammate yung binasahan. Ayun lang, minintis naman doon. Gusto pa ng foul counted sana ni Paul Canlas, kaso yun lang, hindi lang pumasok. Mabuti na lang, coach, at the white jerseys opted to run for a trailer
with that sorry miss of Lizano. Kaya lang, bad defense on the side of Kanaman. Kasi nang nakita nila na tatlo na yung white jerseys, wala nang bumaba. Halos isa na lang o dalawa. Kala nila siguro, coach, papasok na yung tira eh, kasi 3 against 1. Oo, coach. Pero di ba, as a coach, sinasabi natin, don't you ever give up. Dapat may trailer, depensahan pa din. Always think of the mentality na mimintis yan para ma-rebound nyo pa din. Oo, and we always assert that. Remember, never give up on any ball play. So mag-offense man yan or defense. Yes, coach, well said. So balik tayo sa live action. Kanaman ngayon, may tahan ng bola. Dito si James Atienza, pinasa kay Jason Relata. Back to RD Magalong. Kumat dito si Baao. May kasama pang foul. Ganda talaga coach ng bigayan ng mga bola dito ng Kanaman. Textbook give and go, coach. Ayun, Beautiful. Napakaganda. Kanina pa nila coach halos ginagawa talaga yan eh. Pag poste dito sa ilalim, may magkakat sa gitna. Tapos ang boxing. Oo, the big man of Calabanga is actually punishing. I mean, the big man of Kanaman is punishing the big man Ayun of lang, Calabanga. nakanakaw naman doon si Jeff Quijano. Kinausap siya nung coach kanina habang nag-free throw. Nalingat yung ano doon. Oo. And that easy fast break point is brought to you by Highlands Highlands Legaspi. Legaspi. Okay, back to the live action. Jason Relata. Kaya niya yan. Kayang-kaya talaga. 3 points yan. Jason Relata. And that 3-point shot by Jason Relata is brought to you by Mississippi Bay. Mississippi Bay. Pag nasa Mississippi ka, hindi mo na siya mamimiss. Sobrang dami ng pwede mong gawin dito. Bakit mo pa siya kailangan? Yes. Kaya baka naman Mississippi Bay. Mississippi Bay. Ken Estrada, pinasa ngayon kay Mark Lezano. Mark Lezano didiskarte, naka full man-to-man pa rin ang Kanaman ngayon. Lezano to Quijano. Quijano, butata ang inabot kay Baao. Still Calabanga basketball dito. Ken Estrada labas ng bola, pass to Mark Lezano. Mark Lezano attempt sa corner, wala yan. Rebound ni Ken Kadag. Reverse shot, no good. Rebound ngayon ni Raymond Baao. Kaso mali yung napasahan. Kuha ni Ken Estrada to Ken Kadag. Wala. Jeff Quijano goes all the way. Yun lang, may foul. There's a foul, There's a coach. foul. Kanino On kaya that yun? sloppy sequence. Grabe yun. Oy, umamin si Raymond Baao. Guilty without beyond reasonable doubt. So, attempt ngayon dito si Jeff Quijano. The former, and actually the former or is still a present varsity player ng UNC. I think, coach, former Former senior high school player ito ng UNC Greyhounds. Yes, very mobile big man din nila to, si Jeff Quijano. So, Karoche ngayon, bababa ng bola. Pass to Raymond Baao. Drop pass to RD Magalong. Ganda talaga. Magkaamoy na magkaamoy yan, coach. Hindi pa tumingin. Oh, coach, and again, very good ball and body movement. Hindi ko masasawang sabihin yan sa larong ito because they've been doing this since the first quarter and has given them success all throughout this season. Muntik na maagaw doon ni Carlo Karoche yung bola. So magkakaroon ng substitution. 12 seconds on the shot. Robin Cano ngayon, pinalitan si Ken Kadag ng Calabanga. So Ken Estrada naghanap ng mapapasahan. Alley-oop to Jeff, kaso agaw ni Raymond Baao. That was read by Baao as they Yes. were signaling something. Onside Doloso, wala. Rebound ni Ken Estrada. Nagmamadali ngayon. 2 against 4. Ken Estrada, dire-diretso. Butata ang inabot kay Doloso. James Atienza ngayon. Pass to Carlo Carocha. Attempts for 3. Kaboom! And that 3 points is brought to you by Hotel St. Ellis. As Caroche, or as we all know him, Countol gets that transition 3 Parang points. collegiate lang, coach. Transition 3 points. Mark Lezano ngayon. Hingi ng string kay Robin Cano. Mark Lezano didiskarte. Binigay kay Jeff Quijano. Gusto mag-hand off. Jeff Quijano. Naagawan siya ngayon nitong si Bailon. Jason Bailon. Jason Bailon, tinapikan ni Ken Estrada. Still, bola ng Kanaman. Nanggigil kasi, coach, nakita ko kagat labi pa habang nagdi-dribble. Kala ko, idadak na eh.
So ayan, timeout ngayon yung Calabanga ulit at with 37-28 lamang na ngayon ng Siam ang Kanaman and with 5 minutes and 33 seconds remaining in our second quarter for our third game. Oo, and this 9-point lead actually, coach, is because of Kanaman playing to their strength, good ball and body movement, and when they played good transition defense, saka sila medyo nakalamang ng malaki-laki. Kasi kanina, talang naiiwan sila ng mga leak out play ng Calabanga. And if they can continue this, we can say na pwedeng lumobo yung Kalamangan ng Kalaman. So, may possibility yan. Pero tingnan natin kung anong adjustment ang gagawin ngayon dito ng Team Calabanga. Dito sa after nila mag-ceasefire. Kanaman basketball. 19 seconds on the shot. So 19 seconds on the shot clock. 19 seconds to With 5 minutes and 33 seconds remaining in the second quarter. Jason Bailon nga lalabas ng bola. Elevator, ganda nun. Sabay slide si Onsay Doloso. 2 points yan. Napakagandang play, coach. Parang 0.0 something lang yung nabawas sa Yes. shot clock. Hindi nga gumalaw eh. Medyo na hindi nila na mas pansin masyado na si Doloso. Ayan na si Kier Enrile humingi ng poste against Bouvier. Enrile versus Bouvier. Nakakuha ng foul. Yun naman talaga mga mellow time ni Kier Enrile. So, Kieran Rile showing his Carmelo moves on the post. Yes. Binigyan niya si Bouvier ng katawan doon. Nang mamama eh. Talaga naman. Ayan na. Photogenic pa. May close up pa yun. Close up pa yan. Siyempre, Enrile yan. Pasok pa ang free throw. Nasa kanya na lahat, coach. Oo, pwede na to. And as he takes his second free throw, let's go to Jessa muna para sa report niya. Jessa? Pasok. Hello, Coach Nuki and Coach Mark. Just like what I expected, a battle between Calabanga versus Kanapman is indeed an intense matchup. Kitang-kita naman natin on how these both teams giving their all-out efforts and not wasting any shooting opportunities. Because in this game, every ball possession is very important as we are having a tight ball game. During the starting period, lamang ang Calabanga. But the moment that Kanapman started to put ball pressure, Calabanga is having a hard time to handle it as they keep committed several turnovers. Kaya naman, ganun na lang kabilis na mag-change in favor. That's why Calabanga need to limit their turnovers. Pero mga kasurog, napakaaga pa para mag-decide at napakarami pa ng posibleng mangyari. So that's the latest for now. Back to you, Coach Nuki and Coach Mark. Thank you so much, Jessa, para dun sa napakaganda mong report. At balik na tayo ngayon sa ating live action. So Calabanga, coach, still playing the horn set. Yeah, tira doon ni Presnilla, mintis lang. At ngayon Carlo Caroche ngayon sa transition ulit. Side steps with a lefty layup. Yun lang, umalog. Rebound ngayon ni Alan Tria. Alan Tria versus Atienza. Tria, side steps. Dinerecho, may foul nakuha. Laban kay number 2, James Atienza. James Atencha. So that's a foul on James Atenza as Alan Tria tries to imprint himself on that fast break. Pasok ang unang tira ni Alan Tria. And Nothing but net. Oo, talagang isa to sa mga 3-point specialist dito Yes. sa Camarines Sur. Talaga naman, kabahan ka na. At kayang-kaya din niya, coach, mag-dunk ni Kuya Alan Tria. Kaya lang parang nabati yung free throw, coach. Hindi pumasok. Na on point eh. Ayan na, Carlo Caroche. Bibigay ngayon kay Jason Bailon. Kumat si Carlo Caroche. Kuha ni onside Doloso. Doloso to Bailon. Bailon naghanap ng mapapasahan. Crossover. Wala. Desperation shot. Wala pa din. Bailon pa din with a rebound. Hustle player. Jason Bailon. 2 points. Counted. Bailon. And the energy of number 5, Mr. Bailon, earns him a score and possibly another point at the free throw line. Dinadaan coach sa sipag eh, no? Oo. Hindi naman lahat kailangan na magaling ka mag-dribble or what. Sometimes,
It's just being at the right place, at the right time, with the right energy. Yes, kaya sa mga nanonood dyan, sa mga nakikinig, yung mga baby boy natin dyan na aspiring, gusto nyo rin maglaro sa mga ganito kabigat na liga. Ayan, hindi nyo kailangan ng sobrang maarte na mga dribble o tira. Sipagan nyo lang. Oo. Ayos na yan. Okay, balik tayo ngayon sa ball game. Mark Lezano ngayon bababa ng bola, binabantay ni Carlo Caroche. Hihingi ng screen kay Ken Kadag. Tatagos kaya, dumagos na, dumi-spin move. Mark Lezano, gandang move sana yung coach. Ayan na ulit Carlo Caroche, pass break. Carlo Caroche will go all the way, nabitawan yung bola, kuha ni onside Doloso. May foul na itatawag si Woman Power. Referee Punting. Ito sa foul on Jeff Quijano. Holding foul si Jeff Quijano doon. Nahuli ka. Huli. Head umpire natin yan, si Kuya Edmond Faraon. Kasama si Ron Julia at si Woman Power, referee Punting. Oo, and sa mga nanonood, baka isipin nyo na baka manipis yung tawag. Walang ganyan. Walang ganyan sa dito mga, sa AKB. Oo, sa AKB at sa mga referee natin. Ang sabi niyan, basta may advantage at disadvantage, talagang pipito yan. They will let you play and siyempre, ayun na nga. Nilabas ni Ken Kadag, pinasa kay Alan Trias. Still a man-to-man defense dito para sa Team Kanaman. With Team Calabanga playing horns and a single screen on the side. Pass to Alan Trias, shots fake. Jumper for 2, perimeter, solid. Oo, pure. The stroke was so pure. Talagang Yes. walang tumamang ring doon. Pure Ringless net. again. Oo, ringless. Wawa Barcena didiskarte ngayon. Onside Doloso with the Iverson cut. Oo. Onside Doloso yung ng screen kay Bobier. To Barcena, attempts for 3. Medyo malakas. Ayan na naman, nagsisipag na naman si Jason Bailon. Kunin niya naman ang bola. Muntik na naman. Grabe. Almost earns another possession for their team. Sabay bumaba coach. Oh. Parang di na papagod. Lezano, drop pass to Jeff Quijano. May foul na nakuha against Bobier. Sabi ni Quijano, tinamaan mo ako sa panga. Pare ko eh. Oo, and Ayan, nag-uusap pa yung dalawa. Both are UNC yan, di ba coach? mga UNC boys to. Yes, yan. Greyhounds represent. And Bobier parang shows some kind of distaste sa tawag na yon. Sabi niya, hindi ko naman yun natamaan. Bakit mo ako tinawagan ng foul? Yes, sobrang nanghihinain na si Jeff Quijano sa kanyang unang free throw kasi medyo maganda rin ang mga release dito sa free throw. Tignan natin sa pangalawa. Ayun na nga, dalawang mintis ni Jeff Quijano. Rebound ni Bobier to Barcena. Barcena, the point guard of Kanaman. Back to Ian Bobier. Down screen si Barcena. Relocates. Carlo Caroche to Wawa Barcena. Back to Caroche. Caroche crosses over. Caroche to Barcena. Barcena. Cross-court pass onside Doloso. Munti ka na. Onside Doloso attempts. Yes, sir. And a good recognition coach on the part of Doloso as the shot clock was about to expire. So 3 seconds left. Nakita niya, so binitawan niya, and fortunately, they were able to convert on that 3-point attempt. Running score natin, 47-33. Hindi nasagot ni Kuya Alan Tri ngayon, yung 3 points si Doloso. Caroche ngayon, Caroche, diretso. Inontes pa ni Alan Tria, kaso lang pasok pa din yun para kay Carlo Caroche. True traffic, no coach? Napakaganda ko, talagang nilagay niya yung braso niya sa dibdib ng defender. So nullifying that possible shot block attempt. Yes, of press the niya defense. ngayon, shot fakes. Balik kay... Ayan na sila, may steal si Caroche. Ayan na naman si Jason Bailon. Wawa Barcena go all the way. Pasok yan. At pinasok nila isang coin si Pabilando ngayon. Nasa loob na for Team Calabanga. Steven Fabilando, dadala ng bola. Pass to Presnilla. Malayo ang attempts talaga nito. Pasok yan. Kaboom! For Van Presnilla. So Presnilla, coach, another known player that has a good stroke outside. Yes. So talagang pag iniwan mo yan, bibigyan ka niya ng 3 points. And Ian Bobier so aggressive in his driving ability. 2 points yun. Wakali kasi kaliwete talaga si Ian Bobier. Oh, coach. Drives in his strong side. Ayan na nga. Nice pass sa ilalim kaso may foul na doon bago pa yung pasa. Committed by Jason Bailon dito kay Stephen Pabilando.
At nasa penalty na both teams with 32 seconds remaining time in the second quarter. Nasa free throw ngayon. Libreng-libre. Kasi hindi lang pinasok ni Stephen Pavilando. Medyo malamig pa coach kasi kakapasok niya lang. Oh, coach. Kaya lang, sayang kasi. Kaya nga tinawag na free throw. Yes. Siyempre. Dapat matik. Aso lang dalawa. Mintis. Juanican Kadagdo, naagawan. Jeff Quijano spins. Shoots. Kaboom. 2 points. Di pa binaba yung kamay. Grabe yung follow through doon ni Jeff Quijano. Kala ko bukas na ibababa eh. Nice shot. Doloso. To Barcena. Balik kay Doloso. 2-man game lang sila. Hindi pumasok yan. Rebound ni Jason Energy Guy. Bailon. Back to Barcena with 5 seconds remaining. Pass to Carlo Caroche with the desperation shot. Pasok yan. Kaboom! And Caroche buries that as Kanakman finishes this quarter strong. 3 points. So, Gandang pang-closing ng second quarter, no, coach? that 3-point shot, coach, actually places them with a comfortable 18-point lead as we go on to our second half of this ball game. Kagaya nga, coach, nung sinasabi mo kanina, there is a possibility na biglang bubulusok tong team Kanakman. At ayun na nga na nangyari, na-double na nila halos yung kalamangan nila ngayon sa second quarter after nung first quarter. So yun ang kaganapan na nangyari dito sa ating first quarter. First quarter lumaban actually yung Kalabanga yung pang lamang noon na kalapit ng konti yung Kalabanga hanggang sa napanalo ng team Kanakman itong second quarter. So antayin natin anong mangyayari para sa ating second half which is the third and fourth quarter kung makakahabol kaya itong team Kalabanga. Kami po ay magbabalik maya-maya lamang.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Ingat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. All right. We are back here pa rin sa Cafuerte Sports Complex para sa pagpapatuloy
ng ating third game sa araw na ito ng Ako Bicol Cup Camarines Sur at ang tapatang Team Calabanga versus Team Kanaman sa dito ngayon sa third quarter with 38-55 scoring tayo dito at babalikan natin at ating tanawin kung sino yung mga top performer nung first and second quarter or first half ng larong ito. Coach Mark, take it away. So sa side ng Kanaman, we have Duloso and Caroche contributing to 45% of their scores sa first half, with Duloso with 24 points and Caroche with 18 points respectively. 13 points and 12 points kay Caroche, then 3 rebounds kay Duloso, 1 assist, 1 steal. Kay Caroche naman we have 3 rebounds and 4 assists. On the side naman of Calabanga, we have Kiano with 8 points, 2 rebounds, 1 assist, and Presnilia with 6 points, 3 rebounds, 2 assists, and 2 steals. Yun, well said, Coach. So ito ngayon, parang hindi lamang ang Kanaman ngayon dito sa larong ito. Sila pa talaga yung nag-go hard at yung motivation at yung willpower kitang-kita. At yung basket counts na yun, batid sa atin ng Hotel St. Ellis. St. Ellis. Ayan, at napasok ni Jason Relata ang kanyang 3-point play. Mark Lizano ngayon, bababa ng bola. Pinasok kay Ken Estrada. Estrada to Quijano. Lezano spins. Lezano with a 2-pointer. Wala yan. Rebound ni onside Duloso. Outlet pass to Jamer Alarray. All the way. So, hindi lang pumasok. Jeff Quijano. Pass to Alan Tria. Alan Tria. Medyo buwelong-buwelo yung layup doon. Alan Tria. Iniwas pa. Susuklay pa yung kalaban pero wag na. Diba? So Mendoza ngayon. Team Calabanga with a 2-3 zone. At Mendoza naghahanap ng mapapasahan. Kumat sa gitna si Jason Relata. Another 2 points for Jason Relata. So halos lahat ng puntos ngayon ko sa kanya lahat yung 7 points na yan. Jason Relata, the prolific scorer since then. Ayun at magpakailanman. Kanaman starts the third quarter strong as they get their stroke inside and outside. Yeah, so at nakakuha ng foul doon sa kanyang drive si Alan Tria. Laban dito or kontra dito kay number 39, Jason Relata, yung naka-foul doon. Sumabit sa poste. And I think Alan Tria at this point recognizes the need to enforce himself in the offense kasi they're trailing by 20 points as we can see now sa scoreboard natin. Aggressive na din si Kuya Alan Tria dito. It's time na, sabi niya, it's time na para trumabaho. Kasi baka lumobo ang Kalamangan dito ng Team Kanaman. So ayan, pasok ni Kuya Alan yung kanyang tira. At Dexter Mendoza ngayon bababa ng bola. Iverson cut ngayon si Wawa Barcena. Pass to the middle to Relata. To Alarray. Wala yan. At bola pa din mapupunta sa Kanaman. And with that sequence, punta muna tayo sa ating courtside reporter with the coach of Kanaman. Jessa, take it away. Well, thank you, Coach Nuki and Coach Mark. As of the moment, lamang ang Kanaman. Now, here beside me is the assistant coach of Kanaman, Coach Paps. Hi, Coach. Good afternoon po. Your team is now on our leading spot, but we can't also deny the fact na Calabanga is trying to hinder the possibilities na manalo kayo. What are your plans po, Coach, for the remaining time? Sabi namin sa players namin, doblehin lang namin yung defense namin kasi mahirap ipanalo yung games kung puro lang kami offense. Nakita nyo naman, medyo slow yung defense namin nung first half. Ngayong second half, tinatry namin bumawi. Sabi namin sa mga players namin, doble effort lang, wag sila matakot mag-commit kasi pag napagod, marami namang pamalit. So yun lang, all out lang kami sa defense talaga. Ayan, thank you, Coach, for that. Aside from that, Coach, ano yung message mo sa mga players para mas ma-motivate sila? Tawag dito, laruin lang namin na maayos yung game. Ibigay namin itong laro para sa lahat ng naniniwala, sumusuporta sa Team Kanaman, sa management, sa mga asawa nila, sa mga girlfriend, sa mga anak na nanonood. Yun, dedicate lang namin sa kanila itong laro. Ayan, thank you so much, Coach. And that's the latest for now. Back to you, Coach Nuki and Coach Mark. Thank you, Jessa, for that report with the coach of Team Kanaman. At tumawag ngayon ng ceasefire itong Team Kanaman.
Sabi ni Coach Tope, teka, hindi ko nagkursunada ang nangyayari at medyo bagyang umahabol dito. Dati pa rin nung ginawa ng first quarter transition offense nitong team Calabanga. So babalik tayo sa ball game na to with still the same players na ginamit kanina bago nag-timeout. We have Dexter Mendoza, si Barcena, Relata, Doloso, and Alaray for Kanaman, and then for Calabanga naman, Estrada, Quijano, Tria, siyempre si Lizano at si Presnilla. Hand off ngayon kay Alaray. Pass to Dexter Mendoza, medyo mababa yung pasa to Barcena, to Mendoza. Mendoza back to Barcena for 3. Medyo malakas, rebound ni onside Doloso. Sakit na nakakuha ng foul. I-counted mo yan. And Doloso recovers the ball on time for that shot as he gets a body contact and converts that 2 points. Kumagat sa peke doon si Lizano, coach, kaya nakakuha ng foul si Doloso. Fortunate bounce sa side ni Doloso kasi nahulog niya yung bola pag pick up niya, parang naging shot pick yung nangyari. Tumalon si Lizano and parang swerte din kung iisipin natin. Bola ngayon sa Calabanga. Nag-turnover si Ken Estrada. Behind the back pass by Mendoza to Barcena. To Relata. So na-foul siya doon ni Lizano. Hindi nagustuhan, coach. Oo. Relata did not approve of that contact by Lizano. And Relata makes it known kay Lizano. So yun na nga, medyo may konting contact doon kasi kilala natin to si Relata. Usually plays a very calm demeanor inside the court and hindi naman siya nagre-react ng ganun pag nabibigyan siya ng hindi maganda sa loob. Kalmado naman, coach, yung reaction niya, di ba? Pinagsabihan niya lang si Mark Lizano na hindi ko gusto yung foul mo over the limit ba, over the neck ba yung foul mo. Kaya hindi wala naman technical na tawag, pero nag-warning lang si super veteran Kuya Jason Relata. Something that you would expect from a veteran player, si Didon Relata. Didon, oo nga pala, Didon. Ayan na, pasok ang kanyang unang tira. Yan yung nickname niya, Didon Relata. Didon again. Ayan, 2 for 2 for Kuya Didon Relata. So naka-full court man-to-man dito ang team Kanaman. Naka-full court pa rin and they get the steal, coach. Mendoza to Doloso. Doloso attempts for 3. Kaboom! Doloso now with, I think, 3 3-pointers. Jeff Quijano, hook shots. Pasok yan. Simple lang, coach. Basicness. Coach. And just like what we were saying a while ago, Calabanga in the first quarter got the lead because of their fast break points and they're again doing the same thing. Kaya lang, on the side of Kanaman naman, kung hindi mo naman babantayin yung Kanaman, wala naman mangyayari dyan, kundi whatever the disparity in the score, that would still remain kasi walang depensa ang nangyayari. Yun nga eh. So ayan, bola dito ng Kanaman. Dire-diretso si onside Doloso. Butatang inabot kay Alan Tria. Again, Doloso. Malakas yung tira kuha ni Jeff Quijano. Behind the back dribble to Alan Tria. To Ken Estrada. Babantayan siya ni ni Mendoza. Offensive foul ngayon doon si Ken Estrada. Sabay labas. Si Ken Estrada. Papalitan siya ngayon ni number 10 ng Calabanga, si Rex Arcos. Parang nabigyan niya doon ng forearm si Yes. Dexter Mendoza on that transition sequence. 4 team foul na po ang team Kanaman, while 2 team fouls pa lang naman ang team Calabanga. Alright, Mark Lizano ngayon drives, dire-diretso. Ayun, nagre-reklamo dito si Kuya Tiking na medyo may siko daw. Foul ulit si Dexter Mendoza at mukhang ilalabas kasi third personal foul na ni Tiking Mendoza. And as Lizano forced the issue, fortunately he got that contact na nakita ng referee was enough to call a foul and now he's earning his score on the line, making the first one. Ito si Mark Lizano, I think is a replacement of Ravalo, the import of Team Calabanga, the first import na dito, kasi hindi natin nakikita ngayon si Ravalo dito.
How wonder sana, coach, kung nandyan yung Ravalo at saka nandyan pa yung Lisano, dalawang magaling na point guard, di ba? So Alaray dito, hingi ng screen kay Relata. Alaray to Relata, buwelo sa 3. Pass in the middle kay Ian Bouvier. Ian Bouvier spins. Bumangga lang at labas niya yung bola. Turnover. Masyadong nanggigil doon si Bouvier while taking his making his balance on that post-up sequence. Yes, coach. So ayan, full court pressure pa din dito ang team Kanaman. 3 to Pabilando. Pabilando, Stephen, bababa ang bola. Sabi Stephen, wala, diretso ko na to. Uy, look away. Rex Arcos, ayan na, boarding, wala. Follow up ni Alan Tria, may kasama pang foul. Gandang galaw, coach. A very good look away by Pabilando as he drives and it creates magic for Calabanga as Alan Tria gets an end-one play. And that sequence is brought to you by one of our sponsors, Hotel Veneza. Sa Hotel Veneza, hindi lang pwedeng si Vanessa ang dadalhin doon, di ba, coach? Lahat. Pwede. Family. Lahat na pwede. Kasi yan yung mga magandang hotel doon sa Albay. Siyempre, oo. Salamat sa mga sponsors Salamat. natin. Bakit naman, di ba, coach? Oo. Jaymar Alaray ngayon, the drive, kick out pass to Wawa Barcena. Wawa Barcena steps back. Wala lang. Rebound ni Raymond Baao. Pass to Carlo Caroche, steal by Mark Lisano. To Lisano. Ala ko makapapa-foul counted doon. Medyo may konting tulak sa ilalim. Courtesy by Wawa Barcena. Foul on number 14. Calabanga plays good defense on that sequence. And as Lisano again is headed back to the free throw line. I think this is the second or third time Lisano is placed back in the free throw line in this quarter. So ayun, at unang tira, pasok yan para kay Lisano. At pakinggan natin ng report ng napakagandang si Miss Jessa with assistant coach of Team Calabanga. Jessa, pasok! Thank you, Coach Nuki and Coach Mark. To also enlighten us about the side of Team Calabanga, beside me is the assistant coach of Team Calabanga, Coach Emil Lozano. Good afternoon, Coach. With regards to the leading score of Kanakman, ano yung mga adjustment na ginawa nyo para makuha ang momentum sa Kanakman? First of all po, yung offense namin, kasi nung first half, ang nangyayari is isang pasa, isang atake, tira agad. So ngayon mas yung adjustment na sinabi ko namin sa kanila sa mga players, paikutin ang bola para mag-breakdown yung depensa ng Team Kanaman. And yun sa depensa po, kailangan pa namin higpitan yung depensa namin. Ayan, and you still have time po para makabawi. So aside from that, Coach, would you like to take this opportunity to encourage the players to double their efforts? So yun, sana yung mga players namin is mas maglaro pa ng may puso. And sana execute nila yung adjustment namin nung first half upang sa ganun po makuha namin itong panalo ito. And Coach, napaka-visible naman kung gaano ka-resilient ang mga players nyo. So that's the latest for now. Back to you, Coach Nuki and Coach Mark. Thank you, Miss Jessa, sa iyong report with the coach of Team Calabanga. So yan, balik tayo sa live action ngayon. Mintis yung unang free throw ni Mark Lisano. Rebound. Lisano na naman on the free throw line. Lagi siya aggressive siya, Coach masyado eh. Kaya drive siya ng drive, nakakakuha ng foul. Atienza now to Caroche. Caroche back to Atienza. Atienza to Alaray. Alaray back guarded by Pabilando. To Raymond Bao, cuts in the middle. Wala yan. Oh, fortunate sa Calabanga ko. Isa yun sa mga favorite shots ni Baao off the middle cut. Ayun, Stephen Pabilando susubok sa 3. Wala yan. Rebound Raymond Bao. Gets by James Atienza. Atienza to Jaymar Alaray. Alaray for transition 3. Kaboom! Alaray makes them pay, and with that shot is brought to you by Highlands Legazpi. Yes, Alaray makes them pay. Ayan na, kuha na ni Carlo Caroche. Carlo Caroche, ayun lang, may tatawag away from the sequence. Nahuli si James Atienza. May foul doon kay Mark Lisano. Oo, and referee Faraon
is actually motioning for a review of that sequence kasi parang may something fishy silang nakita doon sa kiskisan between Tensha and Lezano. Mark Lezano. Tignan natin kung ano yung call dito on the floor by our referees. Yes. So, Coach, ano sa tingin mo yung ano ba yung may adjustments dito? Magandang adjustment na dapat gawin ng Calabanga as Calabanga trails by 20 points with 3 minutes and 8 seconds left for the third quarter. Well, yung scenario, Coach, kung titignan mo, di ba, halos yung aggression for both teams are very good. At hindi nagbago yung scoring natin. Pareho pa din, yung lamang pa din. Kaso nga lang, when Calabanga scores, nakaka-score din ng Kanaman. So halos kaya hindi bagya nag-adjust yung scoring natin. At may hatol dito. Coach, yan. Naririnig natin yung barker natin na si Coach Peter Barcelon. So natawagan ng unsportsmanlike foul si James Atienza laban dito or kontra dito kay Mark Lezano. And asan siya ngayon, Coach? Si Lezano nasa free throw line na naman. Free throw line again. Parang gusto na tong matulog dito. Yan, oops sila lang. Medyo sumablay yung pangalawang tira ni Mark Lezano. So yan, as we can see, yan, binigyan ni James Atienza sa likuran si Lezano. Konting masahe lang naman daw. Back massage. Binigyan ng masahe. Yes. Courtesy by James Atienza Massage. Massage therapy. Massage therapy. So may foul doon committed by Carlo Caroche. Kanya ng pangalawang foul at nasa penalty situation na ngayon ang team Kanaman. At nasa free throw ulit, Coach. Ang ilang free throw na kaya ito sa quarter na ito ng Team Calabanga, no? Coach, I think siguro more than 6 free throws na. Yes. Kasi kay Lezano pa lang, bilangin mo ng mga 5, 6, ganun, 3, 4. Tapos, andyan pa si Alan Tria. Yes. So, Kanaman is actually giving Calabanga some sort of breather as they stop the ball game by the free throw, and if they cash in, surely but slowly but surely bumabalik ang sigla dito ng Calabanga. With Kanaman with a nice ball and man rotation doon. So James Atienza bagay na bitawan ng bola. 5 seconds to shoot ngayon. Atienza goes for 3. Lion rebound ni Alan Tria. Alan Tria bababa ang bola ngayon. Pass to Mark Lezano. Mark Lezano all the way. Yung lang nakakuha pa ng foul, hindi nagustuhan yun ni Jaymar Alaray. And ni Alaray shows distaste for that call. Talagang tumakbo siya palayo sa referee. Iniiwasan na matawagan ng warning si Alaray. And nasa free throw na naman ngayon si Mark Lezano. At yun nga, dahil sa foul na yon ni Kuya Jaymar Alaray, papasok si Mr. Pure Energy, Jason Bailon. Lezano misses the first one. So, although Lezano is back on the free throw line again, as multiple times we've seen this quarter, hindi niya nakakash in yung free throws. Last malangbay, sabi. Minsan split, minsan hindi napapapasok. Kaya split ngayon. Split. Pero any point is welcome nga sa ganitong klaseng laro as they trail the game 58-75. Yes, Coach. Madami-dami na din yung free throw nila na namintis. So maybe, kung yung free throw na yun, mamaya, kung nag-close game ito, magsisisi sila, di ba? Ayan na si Mr. Pure Energy with the one-handed floater. Wala lang. Rebound ngayon. Nagmamadali ngayon si number 10 ng Calabanga, Arcos Rex. Pasa kay Stephen Fabilando. Fabilando Raymond Bao rebound. Ayun na si Carlo Caroche nangunguna sa transition offense. Nabitawan yung bola. Short stop, pasok yan. Caroche shows us that he was always in control although he bobbled the ball sa mga unang segundo in that fast break sequence. Stephen Fabilando ngayon drives through traffic. Pinilit na lang kuha ni Arcos. Arcos pass to Alan Tria. Alan Tria with a one-handed shot. Hindi yan pumasok. Kuha ni Bailon. Ngayon si Mr. Pure Energy. Pure Energy fouled by Ken Kadag. So,
Penalty na, coach. Free throw din to si Mr. Pure Energy ng So, Team Kanaman. Tama nga, coach, yung pinag-uusapan natin kanina. This guy is showing us a lot of energy in this game, and this energy is translating to success for Team Kanaman. Nakakakuryente, coach, ang kanyang energy. Parang yung bata natin, si Margalio, na dumaan pa lang dito sa likod natin. Good luck, Shout Lodi. out dyan sa Shout ating out. idol, Alwin Margalio. Margalio. So, ayan. Pasok yan ang pangalawang tira ni Mr. Pure Energy, Jason Bailon. Sipen Pabilando ngayon, bababa ang bola. Medyo naka-high screen nitong Team Calabanga dito. Kinukulit ni Carlo Caroche. Ngayon ang si Raymond Bao. Coach Dennis Estingor with a one-handed right-handed shot. Kasi kaliwete yan. Estingor. Kinanan, coach. Glides to the basket. Oo. Kinanan. Parang kailan lang. Yes. Nung kasagsagan nito ni Coach Dennis Estingor, naku po. Talaga. Parang ano yan, hindi mo makikita yung tumatakbo yun. Ang bilis, sobra. Ayan na, Carlo Caroche, kauntol himself. Rebound by Ian Bobier with a putback. So, Ball Dennis Estingor ngayon. Ball now on the side of Calabanga. Calabanga. Stephen Pabilando hingi ng screen kay Arcos. Nakakuha ng screen kay Kadag. Stephen Pabilando goes straight all the way. May kasama pang foul. Through traffic. Very good body control by Pabilando on that drive as he places his shoulder on the chest of Caroche. Chubby gaming pa yan, coach. Oo, yan. Diba? Halftime. Oops. Hindi ganyan yung katawan yan before. Nung kasagsagan. How much more kung payat pa yan, di ba? Yung kasagsagan niya, di ba? Kasagsagan niya. Sobrang bilis din yun. Isa din yan sa mga parang mga Speedy Gonzales. Speedy Gonzales, yes. Ayan na, Carlo Caroche. Didiskarte muna, pasa kay James Atienza. Humingi ng posting ngayon si Ian Bobier. Pasa sa corner kay Mr. Pure Energy. Shot space. Nakakuha ng foul kay Ken Kadag. At pupunta sa free throw again si Mr. Pure Energy, Jason Bailon. And in this sequence, napakasimple ng ginawa ni Mr. Pure Energy. Number 5, Bailon. Isang shot fake lang at isang drive. Hindi pa pinapawisan niyang, coach. How much more? Oh, tingnan mo. So we have 12 seconds remaining in the third quarter as he misses that second shot. Nagkakagiran doon sa ilalim si Arcos at si Bao at ball possession pa rin babalik sa Kanaman. Ayan na, naka-box play ngayon ng Team Kanaman. Ganda naman ng close out ni Ken Kadag, yung isang kamay. Parang helicopter lang. Ayan na. Nakakaano yun, coach, parang pwede din gawin yon yung ng helicopter ko. So, ang ganda nun. Baka pwede natin. Ma-replay yun. Baka pwede direct. natin. Oo. Ma-replay mo yung bantay doon ni Ken Kadag kanina sa inbound play. Oo. Okay, Carlo Caroche ngayon, perimeter shot. Kaso na hindi pumasok yan. Bago yung coach, parang baka... Pwede sa top 10 please. Oo. Lagay natin sa drills, coach, Shakti na full, courtesy by ATV. Oh, and with that ends the third quarter with Kanaman leading 20 points in this third quarter. Ayan na, i-splice na siguro ni Direk yung napakagandang bantay doon ni Ken Kadag sa nag-i-inbound. Kakaiba yun. Oo, may mga iba't ibang klase tayo. Meron tayong mga close out. Yan. Mga man-to-man defense, pero yung pinakita doon ni Ken Kadag 100. Oo, 100 helicopter defense yun Pambihira. First time in my life. Gandang highlights noon. Sigurado yun, kasali yun. Matry nga, coach. Pag naglaro tayo, gagawin ko rin yun sa'yo. Muntikan pang mag-turnover yung pantay. Ayun na nga. Ayan na nga. Ayan na. Ayun na nga. Saan ka mo dyan? Only here in AKB, the Premier League in Bicol. Saan ka ba? Di ba, coach? Helicopter defense. Courtesy of Ken
Kadag of Team Calabanga. And syempre, courtesy din niya ng ating mga sponsors Yes. na walang sawa namin shoutout dito sa laro. Mercedes Bay, Highlands Legazpi, Hotel St. Ellis, and last but not the least, Hotel Venecia. Venecia. Yan, magkikita na yan. Okay. So, balik tayo ngayon sa fourth quarter with Team Calabanga. Team Kanaman, comfortable lead of 20 points against Team Calabanga. Nasa huling yugto na po tayo nitong third game versus ng Team Calabanga at Team Kanaman. Let's see how Calabanga responds to this type of lead. Ayun, at binalik na ulit ang isang Lodi Cakes pa natin yan, si Carlo Arcilla. Ooh! Dennis Estingor! True traffic! Showing some skills, coach. Left to right, dribble, and attacks, glides the ring, converts that shot. Grabe yun. Parang binalik yung kasagsagan no, coach? Oo. Ayan na ngayon, Estingor versus Barcena. Nung panahunan natin na versus NCCF, yan ang lagi mo makikita nagpapantayan. Kaldagan na naman. Yan Ayan na naman, Barcena to Doloso. Uy, ganda naman ng tira na yun. Kasi hindi nga lang pumasok. Rebound ni Robin Cano. Robin Cano to Jeff Quijano. Quijano na ngayon ang bababa ng bola. Binabat to Dennis Estingor. Teka lang muna daw. Teka lang. Easy. Ayan na nga. Dennis Estingor na rin types to the traffic. Pasa kay Arcos. To Jeff Quijano. Susubok sa tres. Wala rebound ngayon. Tinapik ni Wawa Barcena. Kaso labas nila ngayon. Babalik ang bola sa Team Calabanga. Calabanga basketball. Substitution. Lezano for Babelan. So Lezano enters into the ball game once again as Calabanga tries to inch closer against Kanaman. Quijano ngayon, hands off to Estingor. Estingor, no good. Rebound ngayon ni Onsay Doloso to Wawa Barcena. Ginugulo ni Arcos. Yun nga, nagulo nga talaga si Barcena. Causing a turnover. Babalik ngayon ang bola sa Team Calabanga. So Kanaman with back-to-back turnovers here, giving extra possessions for Calabanga. So ayun, Jeff Quijano ngayon, kumat si Arcos, kaso nabasa yon ni Onsay Doloso to RD Magalong. RD Magalong, the quality big man of Team Kanaman. Pasa ngayon dito kay Wawa Barcena. To Onsay Doloso sa gitna, buelong-buelo, one-handed floater, may kasama pang banking shot. Oh, the bank is open. Oh, na Saturday, coach. Oh, bank shot from the middle. Yes. Robin Cano ngayon. Yun lang, medyo nasobra ng tight defense doon si Wawa Barcena. Nakakuha ng foul at yun na ang kanilang pangalawang second team foul. Wawa Barcena with his first personal foul pa lang. And there's another foul na tinawag dito ni referee Faraon and is I think signaling for another review. Oo, coach, kasi medyo may konting girian doon na nangyari sa off-ball screen bago mag-receive si Dennis Estingor. Kaya re-replay ng ating referee kung medyo over the limit. Oo, parang off-ball action, hindi sa on-ball. Yes, yung coach. tinawag na illegal na contact siguro na nakita ng ating referee. So ayun, medyo dumadami-dami kasi lalaro ang home court advantage ang Team Pili versus Team Manggaraw sa ating last game of this quadruple game on this Saturday dito sa Caforte Sports Complex here in Capitol, Pili, Camarines Sur. So sa mga nag-tune in pa lang po dyan at yung mga magiging supporter mamaya ng Calabanga and Manggaraw, punta na po kayo dito magpalamig, mag-relax, manood, mag-cheer sa inyong mga teams dito sa Caforte. Wala ka dito, syempre, meron din tayo ng Ako Bicol Facebook page, di ba, Coach? Syempre naman, pati YouTube. Pati YouTube. At meron din tayo, Coach, yung TikTok, di ba? Yes, hindi lang pang YouTube kami, pang TikTok pa. Follow nyo na, subscribe nyo na at para ma-shoutout na kami kayo ni Coach Mark. Ayan na nga, Coach, may unsportsmanlike foul doon na natawag ng ating mga referee. Kaso nga lang, Coach, namintis ulit yung free throw. Dalawang free throw yun, mabigat. Sayang yun. So, yung number 14 doon, si Wawa Barcena yung natawagan ng unsportsmanlike foul. So, bola ulit dito sa Calabanga. Binigyan sila ng 2 bonus, kaso lang hindi nila naipasok. Jeff Quijano ngayon. Pasa kay Robin Cano. Robin Cano screened by Arcos. Cano attempts for 3. No go. Rebound by Dexter Mendoza.
Sinusundan ni Mark Lizano sa likod. Mendoza to Arcilla. Bumangga doon. Si Carlo Arcilla kay I think Kano yung foul. Good trail job on the part of Awo Arcilla, trailing Dexter Mendoza, and as he earns 2 points from the free throw line. Tumatakbo ang Lodi Kicks ko. Si Awo Arcilla sa transition. He converts that first one, Coach. Yes, and with the half time, kaso nakakuha ng foul. Conversion shooter, yan. Awo Arcilla sa pangalawang attempts. Yun nga lang, pinahiya ako ng bata ko, Coach. Binati mo daw kasi, Coach. Ayan ulit sa kanya ulit, bumomba. Butatang inabot kay Arcos. Arcos to Estingor. Estingor ngayon nagmamadali. Pumunta sa kanyang kanan, layup, pasok yan. Estingor with that extension. Extension, yes. On the right side of the court. Dusting, Coach? Si Estingor. Ayan na, nagkakabangga sa ilalim si Quijano. Mendoza with a boarding shot, no good. Rebound ni Arcos. Pass to Dennis Estingor. Sabi ni Estingor, baba kayo, baba. Ayan na. Single screen by Jeff Quijano. Poposting nga si Mark Lizano against Dexter Mendoza. Mendoza. Pinasa kay Jeff Quijano. Short stop in the middle. Pasok yan for Jeff Quijano. Quijano converts on that middle jump shot. Pure na pure din. Favorite. Ayan na poposte si RD Magalong. His specialty. RD Magalong. Kick out pass to Dexter Mendoza. To Awo Arcilla. May tira yan dyan. Nga lang, di pumasok. Awo Arcilla to yun, tumama sa tuhod ni Dennis Estingor. Substitution tayo, papasok na lang siya sa quality player. Si Alan Tria, pinalitan si Arcos. So we have 6 minutes and 52 seconds left in the fourth and final quarter of this game. Tignan natin kung ano yung magiging mga final adjustments ng Team Calabanga as they try to inch closer against Kanakman, or is Kanakman going to secure this comfortable lead, translating into a win as they add it in their win column, Coach? Yes, Coach. So Alan Tria ngayon na may hawak ng bola. Naka-man-to-man defense pa rin, Coach, all the way. Tong team Kanakman. Estingor ni-reject yung screen. Drives versus Magalong. Nakakuha ng foul doon. Pushing foul ang tatawag ng ating magigiting na referee na Ron Julia. And on that instance, Coach, Dennis Estingor tells us that meron pa rin akong sudden burst of speed, kagaya nung kapanahunan ko. And meron pang stock, Coach, sa kanyang Jets. Speed kills daw, sabi dito. As he Meron converts the first one, Coach. Di pa ubos ang speed nitong si Coach Dennis. Coach sa ngayon, Coach, sa kanyang Coach D Basketball. Ayan, 2 for Coach Dennis Estingor. Pinakitaan, madaming mga bata na din yan si Coach Dennis Estingor sa kanyang Coach Dennis Basketball Clinic. At shout out kayo lahat yan. Mag-aral lang mabuti at mag-basketball. Balansehin lang natin. Alright, Awo Arcilla to Barcena. RD Magalong pomoste na. One-handed shot, nakakuha pa ng foul. Magalong with the contact, and now is going to shoot 2 from the charity. Alan Tria doon yung tinawagan ng foul. Talaga naman, Coach, Magalong is a force to be reckoned with on the post. Kasi nung kalakasan din ito when still playing in his collegiate days, talagang kinakatakutan din to sa poste. Kahit yung mga mga malakas na mga big man dito, kahit sa ibang lugar, talagang wala itong kinakatakutan si Magalong. Grabe ang footwork niya, Coach, sa ilalim. Left and right ang spin. Parang yung bata lang natin, si Aymar Sabayo. Shout out dyan kay Kuya Aymar Sabayo. Idol Aymar Sabayo. The Mike and Drills basicness. Mr. Mike and Drill. Yes. Alan Tria ngayon, bababa ng bola. Naagawan ni Dexter Mendoza. Dexter Mendoza, nababa de diretso. Uy, ng floating pass yun para kay onside dulo. So back to Dexter Mendoza. Layan. Tapik sa lalim, nagkakagira ng konti. Mark Lizano and RD Magalong doon, nagka-box outan, nagka-anuhan lang. Konti lang naman, Coach. Again, massage therapy konti. Massage therapy lang. Nag-welcome lang ng ng massage. So that's a third team foul on Calabanga as Kanakman inbounds the ball.
Ayan, Dexter Mendoza, pass to Awu Arcilla. This time around, wala. Rebound ngayon ni Robin Cano. Robin Cano. Sabi niya, baba kayo, ako nang bahala nito. Ganda ng pasa kay Dennis Stingor. Shot fakes, kaso mintis yan. Rebound ni Awu Arcilla. Outlet pass ngayon Dexter Mendoza all the way with the left. 2 points. And Dexter Mendoza shows us that hindi mo naman kailangan mag-dribble doon. 0 step, diretso na sa ring tayo. Fast break point. Mark Lizano. Ayun, drives. Kaso may blocking foul na naitawag dito kay RD Magalong. Magre-review ulit ang ating mga referees. Lakas ng katawan nito, coach, ni Mark Lizano kasi kakabangga na sa ilalim na nakangiti pa. At makikita mo naman si Magalong talagang chiseled yung katawan nito. Parang puno. Pag binangga mo to, talagang masakit sa katawan. Pero tignan natin kung ano yung interpretation ng ating mga referees na mga magagaling din sa kanilang trabaho. Yes, headed by Edmond Faraon. So, yan, tignan natin as the referees are reviewing with Kanakman sitting at a very comfortable lead, coach, with 89-70. So halos hindi na, coach, nagbago yung kalamangan dito sa second half, di ba? Nung nag-start tayo ng second half, halos ganyan na din yung scoring. So masasabi natin na equal yung scoring nila at equal yung performance nila ngayong second half. Oo, tignan natin. I think there's already a call. Tignan natin ang hatol ni Ref Edmond Faraon. Foul installed on number 25, RD Magalong, blocking foul. Okay, so an ordinary blocking foul called on RD Magalong. Ruled out as an unmalicious play naman. So talagang nabigyan lang ng konting kiliti doon. Yes, and aminado naman si Kuya RD Magalong doon sa kanyang foul niya. Blocking foul. Normal foul. Okay, balik tayo sa ball game. Substitution dito, onside Doloso, pinalitan ni J. Mark Alioray. Dennis Stingor mukhang susubok ng pose against sa kanyang long-time teammate sa NCF Tigers, si Dexter Mendoza. Kaso naagawan siya doon, natapikan. Oo, yung former 1-2 punch ng NCF Tigers, si Dexter Mendoza at Dennis Stingor. Yan yung fast and furious version din before, di ba, coach? Oo, coach, mga 1-2 punch ito. Talagang kinakatakutan to ng panahon. Yes. Kahit mga maliliit, pero pag iniwan mo, iwan ka din. Maliit pero malanet, di ba, coach? Ang dalawa yata, nakpakita pa ng 3 points si Dexter Mendoza. Still ngayon dito ni Ian Bouvier. Didiskarte muna. I think they're milking the time right now. They are comfortable lead with 22 points with 4 minutes and 45 seconds remaining in the last period. Alaray ngayon, bibigay kay Mendoza. Less dribbling sila. Mendoza to Caroche. Caroche back to Mendoza. Mendoza to Alaray. 2 seconds left. 2 seconds left. Yan, hindi nila na-recognize na their shot clock was about to expire, and with that, a 24-second shot clock violation. Pero kahit pa paano, coach, di ba? Sobrang unselfish and ganda din ng ball rotation. Kaso nga lang medyo hindi na napansin talaga. At doon na, nag-result na nga sa turnover. Oo nga, coach. So, good defense on the part of Calabanga forcing that 24-second shot clock violation. Yes. Punta na po kayo dito sa Cap Fuerte Sports Complex para manood dito ng live at sobrang lamig na po dito. Sa Cap Fuerte Sport. Traveling ang itawag doon kay Jeff Quijano. Too many extra steps, yes, sabi ni referee. So that's a traveling on Jeff Quijano. Dexter Mendoza ngayon bababa ng bola. Pasa kay Carlo Caroche to Ian Bouvier in the post. Kaso nabitawan doon. Out of bounds. Bola mapupunta ngayon sa team Calabanga. Muntik pang madaganan yung mga nasa gilid natin. So yan, Mark Lizano, bababa ang bola. So 4 minutes remaining in the last quarter. So tignan natin kung ano yung mga sequences na mag-unfold dito. Alan Tria. Kaboom! Alan Tria first the 3 points, and that 3 points, coach, is brought to you by Highlands Legazpi. Yes, di man lang sumabit sa ring yung 3 points na yung coach. Oo. And that's actually one of the story dito sa larong ito, coach. Alan Tria, actually, by statistical data, is one of the, if not the leading scorer of Calabanga, and I think nasa 40s
mark, upper 40s mark ang 3-point percentage nito. But as we can see, I think that's only the second 3-point shot made by Alan Tria in this ball game. So kudos to the defense of Kanaman as they force Calabanga to take difficult shots. As you can see, Coach, grabe naman si Dexter Mendoza. Hindi naman to kilala sa kanyang 3-point shooting, pero grabe ngayon, nakakailan na siyang 3-point shoot. Uy, gandang spin naman yun. Sumabay ka pa, sabi ni Mark Lezano. Huwag lang daw malikot. Oo, parang paborito ni Mark Lezano yung mga ganong move, mga spin move gliding towards the basket. Yes, 3 yung coach, iniwan niya doon. Oo. Iwan pati Iwan pati pamilya. Uy, ganda naman ng bit-bit. Specialty naman yun ni Jaymar Alray, kaso hindi na pumasok this time. Kanino mapupunta ang bola? Same ball pa din. Team Kanaman. Fortunate turnover again by the team of Calabanga. So, kung ikaw, Coach, siyempre naman, di ba? Kung ikaw naghahabol ng ganyang kalaking kalamangan, turnovers are something that you would consider, di ba? Coach, kasi kahit paano, sa coach, di mo dapat hahayaan na ganun-ganun lang kahit ano yung score na yun. Importante pa rin yung matututunan mo dito sa laro na to. At you still give 101% all day, every day pag naglalaro ka. Tama, Coach. Very well said. Oo. So sa mga nunood sa atin dyan, siyempre, you don't always win games. And in these instances, di ba, yung halimbawa ganitong mga kalamangan, you still play hard kahit ganito yung mga nangyayari. So, form of respect din yan sa opponent mo. You respect the game, and the game will respect you back. Basic yan. Alright, Paul Canlas ngayon. Pass to Jeff Quijano, cuts in the middle. Quijano will shoot it. Yes. So, Quijano converts his second mid-range shot from that part of the court. Yan. So, hihingi ng posting ngayon si Ian Bobier against Quijano. Back to Mendoza. Mendoza to Carlo Caroche. Kumat sa ilalim si Jaymar Alaray to Caroche. To Mendoza. Cut middle si Didon Relata. Shot fake by Ian Bobier. Sabay drive. May foul. And again, Coach, another good display of passing. Short passes by Kanaman off the zone, and that earns Ian Bobier with 2 strikes at the charity. Yes, so ayan, nasa shooting 2 ngayon si Ian Bobier. Hindi yung free throw. At i-shoutout ko nga pala si Ali Pic ng Team Pili sa kanyang last game sila ngayon. Good luck, Kuya Ali Pic, sa second game nyo. So, with 1 minute and 35 seconds left, Grabe pa din, Coach, yung hustle ng Kanaman, no? Didon Relata, lace it up. Non-stop. So, lead now is up to 22 points na. Kanaman leading by 20. Ganda naman ang ball handling ni Jeff Quijano. Diretso kay kaso nabitawan. Okay na sana yung crossover between the legs. Oo, naiwan na sana ko si Didon Relata. Yes. Good dribbling skills shown by the big man here. Kaya lang, iniwan din siya ng bola. Yun lang. So yan, Mendoza to Alaray. Nalalapit na tayo with just 1 minute almost remaining in this fourth and final period with Kanaman sitting and doing now with 24 points remaining in this fourth and final period. So Mark Lezano ngayon, pass to Paul Canlas, attempts for 3. Wala yan. Oh, short. Rebounding Ian Bobier. So 40 seconds left. I think, Coach, we can safely say that Kanaman is going to go away with this game and this blowout. Nakadukot pa doon sa ilalim. Mendoza to Relata. At mukhang hindi na mag-a-attempt dito ang Team Calabanga. Oo. So they're opting to just cross the ball and wait for the buzzer to sound. Yes. And yun, nagkakamay na sila. What a good game on the side of Kanaman as they win big time against Calabanga. So yun, congratulations para dito sa mga followers and supporters ng Team Kanaman as they win, I think their 4th win. And they have a coming big game next week versus Team Kamaligan. The winner of that of Team
Kamaligan and Team Kanaaman will advance doon sa ating second round itong AKB Camarines Sur para dito sa second district. So if either any of the team clinches the win next week, so they secure, I think, either top 1 or kasi hindi pa tapos yung Hindi pa laro. tapos, yes. So either they secure top 1 or top 2. But the assurance is if you clinch that spot, you will go ahead to play on the second round of this wonderful Ako Bicol Cup brought to you by Ako Bicol Party List. And syempre, ang ating napakapogi at napakabait na si Congressman Saldico, katabang na kasurog pa. Ayun. And as we wait for our kasurog player of the game, let's look at the highlights of this game brought to you by our sponsors. Unang-una, Coach, Misibis Pay. Ano nga sabi mo sa Misibis Pay? Pagkasama mo siya, hindi mo na siya mamimiss dahil nasa Misibis ka. Yan, Highlands, Legazpi. Isa sa mga pinakamagandang Overlooking, lugar. yeah. Overlooking. Talagang marirelax ka dyan. Eh, syempre, Hotel St. Ellis. Isa sa mga magandang hotel sa parte doon sa may Legazpi, Albay. Oo. And then, we have Hotel Venecia. Syempre, last but not the least yan. At maraming salamat sa aming mga sponsors. Again, walang sawa namin kayong pasasalamatan. At isa shoutout dito sa larong ito because of your wonderful participation and good heart sa pag-sponsor sa ating AKB. So, syempre naman, wag niyo pong kakalimutan, like, subscribe, and share also yung YouTube channel namin, yung Ako Bicol Cup, at yung TikTok channel na din namin, i-follow nyo na din para isahan na din na pag-follow at i-share nyo na din para mas marami makaalam, makapag-share sa ating napakagandang liga na to para updated kayo palagi sa mga highlights at mga news at mga pangyayari dito sa ating napakagandang liga, ang Ako Bicol Cup Camarines Sur. And syempre, the action will only get better as we finish the elimination rounds, di ba, Coach? Yes. Rightfully so, di ba? After this game, after the game of Calabanga and Kanaaman, we have another game. It's a Pili versus Magarao. The Hilot Capital. Hilot Capital of the Philippines. Versus Pili. The yes. land of no H. So, inaantay lang natin kung sino yung magiging best player of the game. At sino kaya yung magiging... Yan, kaabang-abang. Pero, best highlights of the game para sa akin pa rin, Coach, yung bantay ni Ken Estrada doon sa gilid. Ken Cadagot. Ni Ken Cadag doon ng helicopter defense. Helicopter defense yung pani. Bagong-bago at never before seen. So, sobrang ganda ng helicopter impersonation niya. Akala ko lilipad na, Coach. So, malamang mapopost to mamaya sa kanilang mga FB accounts itong mga sinasabi natin. Sigurado hahanapin nila yon. At syempre naman, shoutout na lang sa inyo. At nakita natin yan. Syempre, nakuha ng ating napakagaling na tech crew. IMPC, one of the best, if not the best, dito. In Bicol, and hopefully in the nation, and as the time comes. Wala naman silang katapat dito sa Bicol. Shoutout dyan kay Direk. Siyempre, Direk Lodi Cakes yan. Direk shoutout sa'yo sa napakagandang trabaho at napakagandang camera work na dinala mo dito sa Kamsur. So, yes. So, ayun, at antay na lang tayo kung sino yung magiging best player of the kasurog. Best player of the game dito. At mahirap kasi, Coach, medyo mahirap basahin kung sino kasi ang daming nag-contribute. Even kill yung contribution ng mga players ng Kanaaman. So, they shared the ball, everyone was scoring, everyone was playing defense. Yes. So, talagang mahirap yan sa part ng management para matukoy kung sino yung best player dito sa side ng Kanaaman. And syempre, premier players yung andito sa atin. And only in Ako Bicol Cup. Talagang di tayo maubusan ng mga no dull moments. No dull moments. Kaya nalilito kung sino yung magbe-best player pagpili ng ating mga stats team and sa ating sa table official kung sino yung magiging best player natin. I think meron na sila, Coach.
napili. We're just waiting. Nakita ko naman na, pero surprise muna. Surprise muna. So yung mga nanonood sa atin, hulaan nyo, baka pag nakita namin na una kayo, i-shoutout namin kayo. Shoutout namin kayo dito. Player siya ng Naga College Foundation. Oo, at yan na nga, meron na tayong napiling Best Player of the Game. So, with Jessa is our Kasurug Player of the Game. Jessa, take it away. Well, thank you, Coach Nuki and Coach Mark. That's the end of the third game with a final score of 103-77 in favor of Kanapman. Kasama ko nga ngayon ang Kasurug Player of the Game from Kanapman, jersey number 24, John Michael Deloso with 21 points, 6 rebounds, 5 assists, and 2 steals. Congratulations for being the Kasurug Player of the Game. Gaano ka na-challenge sa ball game na ito against Team Calabanga? Na-challenge kami sa larong ito kasi di namin tinatanggal sa puso namin na tinalo kami nung first game namin at sana at pagtatrabahoan namin yung mga susunod na laro para mapanalo namin. Ayan, at kitang-kita naman namin kung gaano nyo pinaghirapan ang pagkapanalo nyo this night. Aside from that, may gusto ka bang pasalamatan or i-shoutout sa inyong mga supporters for their all-out support sa team nyo? Gusto ko lang pasalamatan una si Lord God dahil sa binigay sa amin na panalo. Yung family ko na nasa Naga at yung teammates ko, coaches and sina chairman, salamat sa suporta. Yun lang. Ayan, congratulations once again to our Kasurug Player of the Game. And to wrap up this day game schedule, pakaabangan ang last game for tonight. Between Magaraw versus Pili. Kaya don't miss the chance to witness this amazing basketball enthusiast ng Camarines Sur by watching live dito lang sa Capuerte Court. At para naman sa malalayo, we are live at Ako Bicol Party List Facebook page, Representative Zaldi Ko at Ako Bicol Online TV at live rin po tayo sa Ako Bicol Cup YouTube channel. So this is Jessamine Navales, your courtside reporter.